5:03 a.m. in the morning. Hopefully rinig tayo, no? Dahil natin ay Bicol. So if ever hindi rinig, so bitin na natin mamaya. Dito tayo ngayon sa Calamba, Laguna. At binabaybay natin ang Manila South Road. Tuloy tayo ng Bicol. So ayun, tara, samahan nyo ako. So hopefully maganda yung talo yun, no? Sabi ko mamaya walang mga barrier at accident. Dahil na medyo low right na ganda ng sunlight. May sunrise. Maayos na po tayo. Hey guys, at madami na rin yung volume ng mga vehicles. Ingat lamang tayo dito banda. Sunrise. Bihira lang tayo sa sunrise. So ayun guys, back in the road tayo, nabutan tayo ng daylight. At ayun magalaw ah. Dito na tayo sa Kalawan. Ayun. So ulitin ko lang, uwi nga pala tayo ng Bicol, galing tayo ng Laguna. Ayun, nandito tayo ngayon papuntang Kalawan, San Pablo Road. Then mag-merge tayo sa National Road after ng San Pablo guys. So, ito yung parang ibang ruta bukod sa Santo Tomas na route. Pero yung tahakin papunta or kung gagawin kayo ng south pauwing dito, ng Visayas, ayan, pwede kayo dito. So maganda yung view. So ayan guys, pauwing Bicol, meron tayong ginawang parang ito rin na tapos ayun, susundin natin yun as much as possible. Pero if may makalikaan lang tayo, di okay lang rin. So ayun, depende sa takbo natin, depende kung
anong oras tayo makakauwi. So, ayun. Depende sa traffic. So, yung unang stop natin ay sa Chao. Bibili tayo ng suka. Yung, sukang humanghang. Ingat lang po sa pag-overtake. Grabe guys, mahamog. Bali, 5:58 na po ng umaga. At nandito pa rin tayo sa Alawan, Laguna. Dahil uwi tayo na Bicol, liligo po tayo pa kanan. So ayun guys, meron tayong ETA na 1 PM. Though di naman lagi na susunod. At tayo magtitigil-tigil. Marami din tayong stops at breaks. So, syempre mahabang ano to eh. So, ano lang, slowly but surely, makakarating na. So ayun guys, medyo gapang. Medyo madami-dami sa setup natin ngayon. Right. Ayan. Lamig, grabe. Rinig kaya tayo guys. Grabe yung lamig. Sino kaya may-ari niyan? Bali, dito na tayo sa San Pablo City. So, ayun guys, malapit na tayo sa ating unang pakay, sa ating veterinary. Makabili ng suka. Kaso, may problema tayo. Di natin alam kung saan natin nilalagay yung suka. Medyo malaki pa naman yun at dalawa ang bibili natin. So, bahala na, i-rearrange na lang natin yung buong bagay natin. Dito tayo sa Pablo guys. Ingat po dito sa palusong. Bye-bye lang naman natin to. So mamaya naman guys, diretso lang to. So, malapit na tayo guys sa Capitol na San Pablo. Pero hindi tayo dadaan doon. I mean, dadaan tayo pero liligo tayo. Papunta sa guys, nagkakaroon tayo ng parang show. Bilangin natin kung ilan yung riles na madadaanan natin pa uwing Bicol. So tatawagin natin itong riles count. So yan, riles count. So malapit na tayo sa ating first riles encounter. I mean, technically second to, pero may ko lang naisip ko. So, second. Gawin natin second. Ay. So, yun,
dito na tayo sa Riles number 2. Riles number 2 guys, number 2. Ayan. Marami na tayo sa crossing ng San Pablo. Bali pag umuwi ako ng Bicol guys, dito ako madalas dumadaan kasi mas ano siya, mas konti yung nadaan, tsaka yung less traffic din. Pero maya maya magme-merge na tayo sa traffic, pero ingat lang kayo dito, may parking lubak. Liligo tayo ng ano ba? Grabe, bahad nito naman. Nasa National Highway tayo guys. At ito ang ating bilis ito ang ating Riles number 3. Ingat lagi. Ito na yung number 3 natin guys. Makakailan kaya tayo sa vlog na to. So guys, medyo naipit tayo sa traffic. Teka, alam mo yun? Hindi lang ano eh, hindi tayo nakakita. Mga pick up nga naman. Ay nako. So yan, tingin din tayo sa paligid bago tayo overtake ba or mag-change lane, lalo na kung malalaki yung sakyan wala din naman ibig sabihin masarapan tayo ng buli ba. Big update lang guys, dito na tayo ngayon sa baba na ako dun update lang guys, dito tayo ngayon sa San Pablo at malapit na tayo sa boundary ng Laguna at Quezon. Mga ilang sandali na lang at nasa boundary na tayo ng Laguna at Quezon. Picture na lapit-lapit na lang. Tigil na tayo saglit para picture natin yung arco. Grabe guys, dito dati pre-pandemic days, grabe yung maraming iba. Pero ngayon, medyo okay no. Pero pag na pag na-asphalt, so at least diba, medyo okay siya para dati. So yun, after nito, after ng Laguna, doon na mag-start yung adventure.
Marami ng lubak. Dito pa lang ata sa Arco may ano na eh. Patikim na eh. Pero ayan, nasahan natin yan mamaya. Basta kalawag. Okay naman sa kawayan. So ayan. Tingil muna tayo saglit. So ayan, next naman. Guys, tuloy ulit tayo. Tayo sa... Ay, Quezon na, Quezon. So ayan, may interchange na kasi dito kaya kung first time nyo dito or beginner kayo, medyo malilito kayo kung una, pero ngayon parang hindi naman na ata. Dire-diretso na lang din kasi. Ayan, dito na tayo sa... Ano pala guys? Dito na tayo sa... Dito na tayo sa Chaong. At... Ito na. Riles number 4. Dito guys, sa Chaong yan. Ating Riles number 4. At dito rin yung ating first agenda, no? At tingnan natin kung makakabili tayo dun sa diversion. Actually, hindi ko alam kung saan yung mura nabilihan ng tuba. Pero dito na kasi tayo laging nabili eh. Kaya dito na lang din ulit. Wow! Parang tagal na hindi umuwi ah. May 7-Eleven na pala dito guys. Ayan. May 7-Eleven na pala. Wala tayo yung ano, parang mukhang magkakatiwalaan. Or mukhang bibigyan tayo ng discount. Mukhang lahat nasa kaliwang side ah. Tingnan natin kung meron dito sa kanan para di na tayo tumawid. Wala tayong mahanap guys. Tatawid ba tayo? Kailangan natin tumawid. Bali guys, mission failed. Sa iba na lang tayo bibili. So, ano tayo dito na siguro along the way meron pa rin naman. So, fingers crossed makakabili tayo niya. Ciao. Candelaria. Lagi tayo sa kanan kasi malalayo yung lubak sa kaliwa o sa gitna. Dito sa kanan medyo okay pa kasi semento. Sa kaliwa medyo madala. Guys, tao pero wala pa rin tayo na nagpatuka. Wala doon. Ang souvenir pa naman natin yun. So, dito tayo sa Chaong guys. Ayun, pag nalito kayo, mas mabuti talaga na sa kanan tayo. Pero kapag maluwag, okay lang sa kaliwa. Marami tayong mga nakasbayan ng mga motor.
Parami na po ng parami ng mga motorista. Eh, may nakita tayo kaso nasa kaliwa. Wala kayong mag-U-turn guys. Sana meron dito sa kanan. Pabili po. Magkano dito kuya? Ari para Dito. dito lang po. Dalawa pong maliit. Apo, dalawang 150. Yan po may barya dito. So, ayun guys, ang ating objective number 1 ay complete. Kaya, magpapatuloy na tayo sa ating journey. Guys, ang ating objective number 1 ay tapos na. Nakabili tayo. Medyo pricey siya, no? At mas maliit. Siguro dahil matagal na din tayo hindi nakakabili. Hindi na natin alam yung mga presyo. At saka nasa highway kasi, national highway. So, may kamahalan niya talaga. Ayun, meron tayong susunod na ano natin ay ang zigzag road, pero tatry natin tingnan kung anong update na yung meron sa Pagbilao bypass road, kung ayos na ba ito or hindi pa. So tingnan natin. So ito yung ating cockpit. Meron tayong apat na side mirror. Medyo judgment nga lang, no? Pero ayan, may mga iba't ibang purpose kasi yan. Yung dalawang bar and side mirror para yan sa pag overtake or pag change lane, para makita kung visible talaga. At yung sa unahan naman, quick glances lang if ever may mga sasakyan. So yun guys. And meron ditong bypass road kung gusto nyo. Pero tayo, dire-diretso lang. Kasi di pa naman nata ganun kasama yung traffic. So, dito tayo sa dire-diretso, no? So, dito na tayo sa Barangay Masin Sur. Pangilan na natin to guys. Pang-5. Medyo nawala tayo sa so pang-5 Reyes na natin dito sa Candelaria guys. Yun yung isa sa mga mahirap na i-cross na Reyes, gawa ng medyo parallel siya sa sa daan. So kapag maulan, may mga nai-stuck or nadudulas dun sa part na yun. Yung pinaka-tip ko lang, kapag nadaan na kayo dun sa Reyes number 5 natin, ay doon kayo perpendicular kayo sa mismong Reyes. So if ever lumilid or parang kumano kayo konti,
perpendicular kayo konti. Tapos, ayun, may cross yan. Huwag yung dire-diretso kasi may tendency kasi yan na ma-stuck ka dun or madulas. Mas okay na yung dire-diretso. Mas okay na yung kesa sa dire-diretso. Pag ganong release na hindi ganito po ang kalagayan dito. Ang daan. Tapos ang traffic 7:06 AM na po ng umaga. At may ano po 23? 22? Hindi ako sure, so tingnan na lang natin mamaya. At ayun, yun nga pala guys, kung dito pa rin kayo, uwi nga pala tayo ng Bicol, galing tayong Los Baños, Laguna. Ayun, pauwi tayo ng Bicol. Sa day 1 na ito, tatry natin makaabot ng Naga City, Camarines Sur. Then, pwede tayo mag-bypass road at Sariaya, Lucena, Bicol, dire-diretso lang. Bypass ay papuntang ano na yun, papuntang Manila ulit. Pwede tayo dire-diretso lang. Ayan, yung mga truck dyan sila yata sa bypass road. Pag motor, dito na lang tayo sa highway, no? Para kaya mga ano sa mga kaya natin sa merge. Dito na tayo guys sa Sariaya. Tama ba? Nasa Sariaya na po tayo. Tagal-tagal pa. Siguro mga 8 hours pa or 9 hours, depende kung ano tayo, Daya Highway or Padae. Tingnan natin. Ito yung may dinosaur. Ayun guys, dito sa parting to, maraming mga resort. Dagat ang Quezon, mga ano nito. Medyo kalmado siya kasi hindi naman siya pasisito. Medyo maganda pa yung daan. Ayun, wala, update lang. Maya ay liliko tayo. Or sa bandang ano pa yun, sa bandang Lucena Pata rin guys. So kung mamaya naman. So ayun guys, no, di naman tayo nagmamadali. So kasi mahaba yung biyahe natin. Delikado kapag nagmamadali tayo. Though pag na-atok na kayo, yung mga times na okay magmadali. Pero kapag gantong magpabikol, pasout, so okay na yung slowly but surely tayo. Makakarating tayo sa ating destination. Okay na yun, kahit ilang oras pa yung gugulin. Lalo na pag gantong malubang. Oh, so ganda. Ang Mount Manahaw ay nagpapakita na po sa atin. Ganda naman ang Mount Manahaw. Tigil tayo mamaya para fix natin. So ayun guys, liliko po tayo pa kanan, pero natry ko na din yan pa diretso. Same lang din naman yung labas, although yung isa parang lalabas ka sa subdivision ng Panbilao. So
Kapag dediretsin mo yung papuntang Tayabas. Pero tayo, liliko na tayo agad pakanan. Kasi hindi naman madala yung traffic. Dati kasi madala yung traffic. Kaya kinailangan dumiretso. Pero ngayon, hindi naman. So, liliko tayo. Jollibee. So kapag nagutom na kayo, pass out din yung biyahe. May Jollibee naman. Tulungaw. Kaya po ay dire-diretso pa. Hindi naman tayo tinabayan dito. Magbilaw, Bicol, Yanan, ayun, Lucena, Town Proper. Dire-diretso lang tayo guys. Dito ano, pwede kayo magpabilis ng konti. Gawa ng straight na diretso talaga siya guys. Mag-ingat na lang kung sakala. Ang cute ng kotse. Ang liit. Ang cute niya guys. Oh. Ang liit lang. Okay. Kapag nandito kayo, may sasayano ng park. Dito kayo sa gitna, sa asphalt. Pero pag maulan, sa gilid tayo. Ay guys, grabe yung ng hangin. Free ano kasi eh. Pwede rin nga mag-ecotourism road. Dyan yung labas na niya sa ecotourism road. Sagupaan na tayo sa mga malalaking sasakyan. So, mukhang may roadblock. Ayun. So, tingnan natin. Nasa gilid lang naman. Super Linux! Pabigol siguro. Baka dahil. Dito tayo sa Lucena. Lucena na ba? Lucena na ata. Dun sa parking muna yung mga malalaking potholes kapag rainy season, medyo mahirap siyang kilatisin o titignan. So sakali yung ingat na lang tayo guys. Ayun, may malaking pothole. Ingat din tayo guys. So dito no, yung underpass, bawal yung mga motor. Nakikita naman sa signage, although medyo hapit kasi yung signage eh. So ayun, so base sa ano, bawal yung motor, bike at tricycle. Ayun. So tayo, dito tayo sa taas. Kasi baka mahuli tayo dun. Better safe than sorry. Yan. Wala naman nakahuli, pero kita kasi pupulugayin nga na lang eh. So yung safe tayo. Hala tayo ng rules. Kung ano man meron sa syudad. Medyo nagkaroon ng traffic. Grabing tok. Tayo sa gilid. Ang dami natin kasabay. Yan.
Jollibee. Sa kabila may McDo. Pero tapos dito naman may Jollibee. So, ayan. So kapag kakanan kayo, papunta siya ng proper ng Lucena. Sa kaliwa naman, ang pagbilawan dito. Ayan, dito tayo sa kaliwa. Tapos may KFC guys. Diretso lang tayo. Grabe. Pangit ang daan guys. Arbis. Diretso lang. Lilit mo tayo ng kaliwa. Papasok tayo ng bypass road ng... grabe. Medyo may palon guys. Dahil ingat tayo. Ayan, kakaliwa tayo sa bypass road. Mukhang marami nang gumagamit ng bypass road ng pagbilaw. Ayun, tanaw pala natin dito guys yung Mount Banahaw. Kaso napapano siya ng cloud. Ayan, dito tayo sa bypass road guys. So, ganito yung kondisyon ng bypass road. Hindi siya naka-asphalto, pero malawak. Nakasemento siya at malawak. Though sa una may mga hindi pa tapos na parte. Ayan, medyo scam guys yung ilaw kasi hanggang doon lang yun sa may bago magliko. Dito kapag gabi ay walang street light. Kapag gabi asa talaga kayo guys sa nililinis yung headlamp or auxiliary light kasi wala talaga siya medyo nakakatakot kaya di ba? So wala talaga mga street light. Pero okay lang naman, safe naman. And so may intersection. Ingat tayo sa intersection guys. Pakanan, pupunta yan sa town proper ng Pagbilao. Pakaliwa naman, pa Manila. So, isa yan sa mga pwede natin maging ruta din. Ang tayo pasok Manila yung pakaliwa. Ako kung gan tapos to yun pa pag tumayo sa town proper ng Pagbilao may mga kasakay sa traffic dito kita nyo pala yung dagat dito ganda ng dagat hindi siya matatawanan ng ating camera guys kitang kita yung dagat dito grabe ang ganda tapos yung mga bulubundukin saan nakita sa camera guys grabe ganda. Hindi na tayo. Medyo mag-ingat tayo dito guys siyempre, malakaw ko yung guys. Masarap tayo. Pero, ingat tayo kasi may yung July. Hindi pa siya tapos. So, mag-merge siya. Agad-agad. Isa yung gradual. Parang sabi lang kasi yung isang gate, yung pinaka-outer mo, tutulagan talaga. So, yung delikado. Medyo makakalbog lang at semento, no? Ang ganda ng maulap, maganda yung panahon, hindi uulan. Guys, so ito yung tinutukoy ko guys, wala siyang, maganda na araw agad. May mga pabala naman, pero wag tayong tumigil sa mga ganitong klaseng lugar. Tayo sa safe. So after nito, baka na. So yun na talaga yung pinakamatagong part
ng Bicol. So, pero hindi naman, hindi yung pinakamadumi. Parang madumpas lang. Kasi grabe yung lubak. Malapit na tayong lumabas. Medyo marami-rami nga ng tulay. Hindi ko sure pero dati kasi putol yung daan. So, siguro ngayon, putol pa rin. Siyempre, putol pa rin yan. Ingat tayo guys. So, yung pinaka-technique dito sa pagbilang after ng bypass road ay lagi tayo sa outermost. Kasi kahit halos maganda yung daan, bubulagayin kayo ng lubak. So, kahit nakaka-time na, uy, ang ganda, diba, asphalt. Dito kayo sa kanan palagi. Pero siya, hindi mo palagi. Kapag malala yung lubak dito, edi nakaliwa tayo. Pero, most probably, halos dito tayo palagi. Kasi, mas safe dito eh. Kaya dito tayo. Grabe, umahalo na din dito. Kaya tingnan mo, maganda siya pero maya lulubak. So dito ulit tayo guys. Daan-daan lang. Dahil nagmamadali sa parking ko. Kasi grabe talaga dito. Merge tayo saglit. Tapos meron dito bridge. Pag nalagpasan natin yung bridge, balik ulit tayo. Although may mga ilan na mga lubak sa kanan, ilagan na lang natin. So guys, kung lahat lang ng hindi pinutol, yung mga ganito sana tayo. Take natin for granted. Hindi na tayo. Ayun. Pahinga lang tayo saglit, no? Okay guys, medyo solo natin yung daan, guys, palit lang tayo ng battery at hydrate. So dito, para sa ay may lubak. So di natin sure kung naayos na or hindi pa. Kaya dito lang tayo sa dulo. Ayan, diba may lubak. Dito lang tayo sa outer box. Kapag di natin kita or pansin yung lubak. Although, malubak din naman dito. Ay grabe yung photo. Ano talaga, choose your pink. Kung ano ito, yung malubak ka or mapunta sa mga mabataw na daan. Grabe yung uneven eh. Guys, medyo chaotic na. So, may pwede tayo magpipilian kung Bundok Peninsula or Zigzag Road. Depende sa trip natin, no? Kapag sa Peninsula kasi, may mga scenery na magaganda. Tapos, yung caveat niya lang ay medyo matagal na. Dagdag 100 kilometro. Dito naman sa papuntang Bicol, mas mabilis pero mas malubak. So ayan, ingat tayo dito guys kasi for sure kahit 5 months na akong dinawin, for sure hindi pa tapos yung daan dito sa papasok na Biglag Road. Ingat tayo, putol to guys, putol. Pasok na tayo.
Papahinga muna ba tayo dito saglit? Doon na siguro sa taas. May ano, grabing libak dito. Kaya kailangan ingat. Pero maganda. Maganda dito guys. Kahit mga lubak. Tapos matarik. Bihira ako dito dumaan ng umaga. So ngayon, tiyempo natin umaga tayo. So makakapag-vlog tayo or video, no? Ayan, tahimik. Wala tayong barya. Ayun, sa mga ganyang part, pwede tayo tumigil. Uh, Ay, grabe, nag-protect din pala dito. Bali, tigil muna siguro tayo guys, bago tumaas. Pahingayin natin yung motor dito. Libre to. Ayos tayo. Pahinga muna tayo saglit. At grabing daan. Pahinga tayo guys. Latag natin ang camping chair. Meron tayong upuan. Na natin. Parang zigzag road. Tapos tayo sa park. Pahinga lang tayo sa grid mo.
So, dito tayo sa kalagitnaan ng Biglag Road. At medyo delikado.